Yan mga kosa, ngayong araw to hindi ako papasok ulit sa trabaho. Papakonsulta ko yung bukol sa tiyan ko sa tagiliran. Papunta na akong BGH. Mga kosa, nandito na ako sa BGH. Mahaba masyado yung pila eh. Alas 8 pa lang. Siguro makarating ako sa pila ng mga 9. Nagtanong-tanong ako sa ibang pila ako dinala. OPD. Mahaba din ng pila. At nasa pangatlong pila ako ngayon. Iba pala yung napuntahan ko. Ito, panibagong pila ulit. 9 o'clock. Hindi ko ma-under yung pila. Sa pag-ihi, pila. Kaya pala pila sa CR kasi isang CR lang para sa dalawang kliyente. Lumipat na ako ng hospital kasi 3 hours na. Wala pang nangyayari sa PGH. Sobrang haba ng pila. Balikod tao ng SLU. Pero mas magastos yun, sigurado. Pero at least, kung may mangyayari na agad, mas maganda. Dito ako sa SLU. Sana may mangyari. Pagdating ko dito, pinausap agad ako para mamili kong OPD o magpa-private doctor ako. Sabi ko magpa-private doctor na ako kasi nandito na rin naman na ako. Kaya pipila ako ulit sa OPD. Kasi sabi, punta na lang daw ako dun sa mga doktor. At ako yung mamili ng surgeon. Tatanggalin na ngayon. Babalik ako ng ER. May mga pinapagawa sa akin. Isasalang na ako. 10 to 15 minutes. 10 to 15 minutes po. Sige po. Salamat po. Kaya. Bawal daw videoan nung na-operahan ako pero nandito sa akin yung yun. Buong taba. Mga kawasan na-operahan na ako. Nakabayad na rin ako. Salamat kay Doc Jason. Hindi na po babanggitin yung apelyido. Dahil binigyan niya na akong discount. Ang total bill ko dapat ay 10,400. Naging 5,000 na lang. Malaki pa rin, 5,000. Pero mas maliit na yun kaysa 10,000. Mahirap lang maglakad. Saka hindi makahinga ng malalim. Madaling mahingal. Good news, hindi na kailangan ipabiopsy. Kasi taba lang daw yung nakuha. Na solidong taba. Baka daw na trauma o nabangga kung saan. Hindi na ako magbayad ng biopsy. Siyempre, nakatipid na doon. Siya man sabing cancerous o pwedeng magkaroon ng effect pa. After 1 week pa, balik ako para tanggalin yung tahi. Hindi natutunaw yung tahi. Alam ko kung gaano kalaki yung tinanggal. Kasi dala-dala ko. Pinadala sa akin. Ayan o. Kasing laki ng dito ko ng hili. Pili ng taxi, marahaba. Tapos si mother, mapapa-amen ka na lang. Kasi di na po na. Okay na siya. Salamat po.